Inflation rate naman po sa lalawigan po ng La Union bumagal. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Bumagal ang inflation rate sa lalawigan ng La Union nitong Nobyembre ayon sa pinakauling aklat ng Philippine Statistics Authority o PSA. Sa datos ng ahensya, bumaba sa 0.3% ang inflation rate mula sa 1.1% noong Oktubre. Isa sa mga punahing dahilan ng pagbaba ng presyo ng pagkain, partikular ng mga gulay dahil sa mas maraming ani noong Nobyembre ayon sa Department of Agriculture Ilocos Region. Bumaba rin ang inflation sa kuryente, gas at iba pang fuel. Gayon din sa kalusugan ng mga gamot na nakatulong sa paghina ng kabuang inflation sa lalawigan. Samantala, sinabi naman ng Department of Trade and Industry na nananatiling matatag ang presyo ng mga pangunahing bilihin, bunso ng pinapatupad na price freeze matapos ideklara ang state of national calamity dahil sa mga nagdaang bagyo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.